Hi guys, it's Tini again and welcome back to my channel. Ngayon, magluluto tayo ng chicken caldereta. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Sa mantika, mag-melt tayo ng margarine. After niyang mag-melt, yan, makikita nyo, lagay na natin yung bawang. Gisa natin yung bawang hanggang sa mag-golden brown siya. Then, add yung sibuyas. Tumalsik siya. After niyang mag-caramelize, add na rin natin yung sili. Siyempre, depende sa inyo kung gaano kaanghang nyo gusto yung caldereta. Ako, tatlong sili nilagay ko. Chicken. Kahit anong part yung type nyo. Isa lang natin siya. Ako, type ko yung medyo nagsusunog siya, yung chicken, beef, pag ginisa. Pero after that, lagay muna tayo ng asin and paminta. Para habang ginigisa na siya, meron na siyang lasa sa loob. Makikita nyo, medyo nagmamantika na siya. Nag-uumpisa na siyang maluto. Add tayo ng umami seasoning or veggie nilagay ko. Then, ito, tomato paste yung gamit ko kasi mas gusto ko yung lasa ng tomato paste. Hindi siya maasim. Yan, incorporate lang natin yung tomato paste. Nakikita nyo, nadadagdagan na yung mantika. Mantika yon galing sa chicken natin. Continuous lang. Then, after that, add tayo ng water. Kung mga 2 cups na water ang ginamit ko dito, make sure na lahat ng chicken, yung medyo nakasok yung ating chicken. Wait lang natin siyang kumulo ng konti. Yan. Lagay tayo ng liver spread. Ako yung maliit na can ng liver spread yung nilagay ko dito. 2 tablespoon ng worcestershire sauce. 2 tablespoon ng pickles. And then yung maliit na pack ng chickpeas. Add natin yung carrots and bell pepper. Yan, naglagay tayo ng 2 tablespoons of sugar. Then, after natin siyang pakuluin, ihahalo na rin natin dito yung patatas. Hinuli ko siya kasi mas madali siyang maluto compare sa carrots. Depende sa panlasa nyo, add na lang kayo ng asin and paminta. Haluin lang natin siya occasionally para makasigurado din tayo na pantay yung luto niya, especially yung mga gulay natin. Lalagay na rin tayo ng dahon ng laurel. Ako, hinuli ko yung dahon ng laurel dito kasi yung kapatid ko, ayaw niya yung sobrang lasa ng dahon ng laurel, kaya ako siya hinuli. Pero, depende sa inyo, pwedeng mauna siya. Yan, after ma-simmer, ready na siya. Depende sa inyo kung ganong sauce yung gusto nyo. Hindi na ako naglagay ng green peas dito kasi ayaw nung asawa ko. Pero tingnan nyo naman, nakala nyo mahirap pero andali. Husgahan na natin siya.